Kumain ka na, di ba? Yeah. Hindi lang kayo, ha? Ay, tsaka suka kayo. So, ang puso ng saging na may papaya. Kuya, papaya. Ako po yan. Gulay, di ba kumakain ka ng gulay? Ay, papaya. Ay, nako. Huwag kang mag-tablet, ha? Ay. Ayaw mo kumakain ng gulay? Ah, tuma. Ay, tuma. Puso ng saging. Siguro kayo tablet kaila. Yung module mo, ha? Pag sabihin nyo naman na hindi nyo magawa. Ano pong tinuturo mo sa kanila? Hindi ko ano may tinuturo mo sa kanila. Hindi ko ano may tinuturo
Kung bago ka lang sa YouTube channel namin, just click like and subscribe para mas updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. At syempre, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe din or i-like yung mga channels na nagre-reflect po dyan sa ibaba. Ayan, especially po kay Sir Pedimil de Dios. Thank you so much. Sa channel na What Else Is There? Ayan, nandyan po sa baba. Please, paki-connect na din po sa channel nila. At maraming salamat po sa YT Friends, sa Banana Hunter Friends. Ayan, thank you so much. Sa Team Premiere, ayan, maraming salamat po. Ayan, nagpa-flash po dyan sa screen lahat po ng mga organic friends natin dyan na nagsusuporta sa channel natin. Maraming salamat po sa lagi nyo pagsuporta sa amin. Sana continue lang po hanggang huli. At maraming salamat sa lahat po nang hindi pa po nakapag-subscribe at nanonood sa channel namin. Thank you so much din po. Ayan. Basta ang natin, lagi lang po kayo mag-ingat. Lagi magsuot ng face mask, face shield pag lumalabas ng bahay para iwas virus, iwas sakit. At saka syempre ngayon tag-ulan ngayon. So mas maraming sakit yung umiikot ngayon. Ayan po si Papa Junjun. Ayan. So, lagi lang po tayong mag-ingat at lagi lang po akong mag-thank you sa inyo sa palaging pagsuporta. Ayan. Maraming salamat kay Ma'am Raquel Saromines. Thank you so much po. Sa lahat po ng channel na nagsusuporta. Sana yung lahat po ng mga hindi bagong YouTuber din tas naghahanap po ng organic friend na katulad namin. So kesa nahihirapan kayo sa mga trick na ginagawa nyo ngayon or sa mga routine nyo ngayon sa pakikipagkaibigan. So kung maaari po, lahat po ng nandito sa screen ko is gawin yung friend at hindi kayo magsisisi na naging friend sila kasi sobrang supportive po sila sa lahat-lahat. Ayan, maraming salamat po and thank you so